Hindi ka na. Aligin. Batay. Batay. Batay mo. Okay. Yan, sukapan. Yan. Yan, batay ang pinag-inom. Batay mo na bala. Ano? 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 Zero. F1. Dati yan, ano? Ayun, yung mga yan, dati. Lord. Sumunod na lang. Sumayo. Sabi niya. Likod din sa likod. Basta lang. Sabi sa gilid. Ano ka po din? Ano? Woo! Dati. Hindi ka naman yun.
Parang dropping. Sige, dabuhin lang. Dito ka na dyan. At, doon ka na, doon na. Doko. Dito, ano dito ang liwas? Yan, nanginginom ka. Hindi mo kapito na dito. Ikaw lang tayo sa gusto. Mira, tawag sana.
Uy, po!
Wait, kapatid mo ito, guys, guys. Yung nag-aabantay ng guard. Para kung nag-siya, dito naman ito.
Małe.
Ha? Ano? Ito ang naman yung activity. Ako, pero man isa, yan na mga kanilay ka. Ibalik na anak niya, anak ng baby, kung talaga, wala mga open sa one, search ko, wala mo, nabal lang siya. Baka ma'am, sabi ko, hindi mo nalang wala na, ano, mga buwang, kaya kaya umiyakan siya, kaya umiyakan, no, kaya ba, nag-give na rin kaya siya, number 4. Ayan, ito. Ito ko, ito ko, hello. Siguro lang ako dyan. Abangan na ka? Ha? Ha? Siguro lang ako dyan. Ano ka lang nakawat?
Ano, directing na. Hindi mo.
Diba, yung nakasubo. Ikot ka. Ngayon na ikot siya. Wala na ako na ako kung nakita ako. Hindi, goodbye. Good engine ang kwarang. Ikaw, ano yung gusto mo? Ate, ate, ate. Ay, grabe. Ate, ate. Pasok. Hello, sir. Normal. Marami ako kaya. Wala sila yung Vivid boy. Wow, ito mo. Hindi na daw yung diba? Paano ba nila yung kanto sa ako? Gusto nung may pili. Ah, medyo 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 wag iyo, ano yung ako? Ah, okay.
Uy, mga bukal. Bukal na ako. Kayo mo, galing yan. Hindi na, mawala kasi ang buo, kung ang gusto. Tako, kananggal ko. Kaya ako palitan ko. Kaya ay
Search mo ako. Search mo. Expert ka. Expert. Expert ka. Tawag to dapat pag-inting ni Kuya. Expert ka. Bakit man ang Like, kumalakot ko ng straight. S. Tapos verb. Diba ako ba? Verb. Ang tanong verb. Verb kasi siya. Verb. Verb yun. Bakit? Ano mo naman verb out ba? Oh. Expert. Tapos. Utik talaga ni Kuya. Sabi, ano ito niya? Tapos pag may ano din si Kuya, letter O. Wala na. Ayun naman. Ngunit lang siya. Ngunit ko niya. Kuya ko naman yun. Country out. So Kuya, mix na po kung ano yun. Teka muna, wait. Public? Okay ah. Bawal. Ilamang dumping mo ano ka? What? Ano mga parang ito? Huli yung mga madali na makaliw si Kuya. Ito yung marinig ko. Wala pa ng buhat na niya. Ano? Ganyan? Bago. Bako. Kung pag-tingin niya ba, gusto mo ay. Gusto ay. May Facebook ka. Search mo doon, lip mat. Lip mat. Sa may dito. Kaya nung ako kapatid. Hindi tayo na Facebook. Search mo doon. Mga pwede ito. Puno. Magayo na ba? Pero mo kami. Puno. Kaya yun to, ano. Sabi mabuo. Ano? Sabi mabuo. Puno sa ipod. Mabuo ko. Pero gawin mo kung sabad mo. Kasi mag-end. Puno, makaluto mo. Mali ka. Puno, makaluto na mo. Wala. Search mo birthday. Ay, ito. Gawin yan. Birthday. Board. Ay, galing ka nito sa puto na ako. Korea. Basta overspeed. Ngunit, na ano lang, na ginawa ko sa limit. Hindi ko pinahirap sa taas. Ang medicine na naman, overspeed sa pangit. Tapos ngunit, hinag-type ko. Ang design ko na.
Speed look at anak, bika, kuya, sabi ko. Utang mo lang tumayo. So, kung mahiling mo sa akin, maulo ka na. Hindi ko pala nakita ko si Kuya Tao. Natainunan ko na gaano na bibilya ko. Kaya, hindi ko na kayo na napicturean. So, itutuloy niya. Paano mo niya yung Kuya, saka hindi ko lang yung pinabawasan. Ay, hindi naman. Bog ni Kuya, mga mga outal. Pero kulo ko naman eh. Kaya, mo nangyari. Bakit? Bog lang pa. Grabe ka, man. Eric. 6. Madali na mga outal. Tapos huli, araw mo kayo ahid ko na maray. Si tita ni kayo magpili. Gusto nga yung tita ni sino kalbo. Saka di galing na, huwag na ako. Grabe na ako. Indian pa din. Huli ko ako din sa kuya. Grabe naman, nagkamang mo. Decent, ano ka? O ano yun? Dandel yun. Sunod Carmelite. Adi. Ano ba rin sa akin? Kapag kulok, tapos ang bangs niya is straight. Wala mong masakit. Kuya mo, ito. Straight na. Yan, mga awag kay kuya ko, awag kayo ni Bagay. Baka may yung mga tapos paawag ka pa. Baka mo paano lang ito. Tapos, ang siding niya, hindi, tapos pati pinagawa. Mahilin mo na sa atin ka, sayang niya, di ako nagpalit niya. Minus dia. Alat sana. Paano naman? May power picture. Akit talaga ako niya. Ako mo kasama. Ako mo gear. Paano itong alamay din ler? Uli. Short. Muli. Kuya, ang gawin mo kasi. Ano? Pero kung hindi ko kayo sa work, bakit bagay yan na rin? Pero buloy siya. Oo. Buti nga sa natin ako manapay. Sa kuya, pidi mo, o ba ko? Hindi ko manapay. Yan. Mo nakawag kayo nyo. Kuya, dapat sa iyo, kuya. Kuya, paano ito?
Search mo modern mullet, tak magayon. Hai. Modern mullet. Magayon. Tama lang. Ikaw dati, anong paborito? Sa kuya. Right. May down. Masyadong ano. Stupid na lang. Oh! No drop. Ako na ako lang yun. Tandrap. Liquid face sabi. Ano po yung gusto mo nga ni? Deeper. Deeper. Galing ako. Ngunit ang yung pagkakas na Esther pala. Sabi mo po, Esther, ginawa mo man daw mo. Ano naman ang Baman lang karoon. Bakit ko na tanaw? Ikaw ba di? Kuya pizza mo ko. Yes, bro. Baman lang pala. Pero ano yung pizza? Ano yung pan na sabi ko paligya? well, Esther niya. Baman lang tawag na pizza ito tayo. Yung Herman sa natin. Espresso ng kami. Possible para mapag-iklaro nito. Well, Esther ni Kuya, okay na ito. Grabe man. Inano na sa mali sa kanya. Bakit daw mag-ikaw siya ko? Pero tanong pa siya sa ito. Burak pa yung experience pa pa lang. Ano man sa Ang competition, iba kami sa Kuya, may lining palit din. Ang dami sa Kuya, tapos sa part, ang dami yung lining. Day ang wala gusto sa Kuya sa part ng tayo. May lining sa Kuya. May bagong trending sa kami na siya. Kaya man yan. Yaman siya. Ano, nagpabay. Mahala ba sa'yo? Buha man dahil Buo mo nga lang mo. Kaya lining nga ito dyan sa Kuya na Kuya. okay mo pwede buha. Okay. Kay pwede mo. Di ba yun ang maganda? Pwede pa Uy, ang gabang ko mo. Ang mga pahiliin mo nga sa lang. Sa Kuya na mo. Yan, uy, yan, umuto. Sa may bibig yan. Uy, yan ang Kuya na mo. si MVP yan, ay bang MVP yan? Famous mo na. Nabawan si MVP yan. Ibang si MVP yan. Anong pinakamaganda? Morty, yung kakalukad ka. Sabi mo. Ano na naman ang...
sumit. Yun ang may dati ng mga Bakit? Lilipat lang. Parang bigla ko siliya. Pasak na. Bulag na. Bulag-bulag. Ano pa dyan? Ano na siyang ano? Kapal si Alo. Sa mga kulot bagabas kasi yung lugas ka. Lugas ka. Wag pa rin. Ano na yung ano lang, magkakasawa ka rin. Na-stay na kami. Pero mas okay daw. Yung palagi. Oo. Ano namin sa mga tabi, 20. Oo. Binti rin kami. Kung ano ako ba? Kung may pakakay ang wala isa Ay, pa sabi ako. ko kami, hindi na ginawa ng marami na ako talaga. Ano na pala? Sabi yun, ano mo sasabi? Gender. Ano ba? O sabi yun, nag-graduate ka na pala tayo sa Google. Di ba yung magano? Wait sa kanya. Siyempre ako, pang-in sa yan. Pati ang linggo. Partida nakahap. Sa iyan mo, nagkakulat mo. Nakatuhan na siya sa work siya. Sila kang dari eh. Yung talaga sa ano sa kanila nito na. Sa amin Ay, kung iyo sa inyo. sa komunidad magkaroon sa nanisakyan pero tayo ay Nag-Instagram ka, nag-IG ka pala. dahil mamura ka rin ako dahil kang bidan na wala ko TikTok. May TikTok account ka. Ano ba nga rin? Advila. Doon sana lang yan. Parang doon dati kita. Wala ako dati. Sabi na. Kaya nga rin ko, doon yung kaya. Grabe. Ay. Iba yun ang kumbong. Metal. Ano ka? Ano mo talaga? Sayang, na yun na. Sobra. Oh. Bills kami. Puro bills na mga ano ng Balik daw. Ayun ko sa iba. Baka sa impostor yan ni Kuya. Nung binibo ka ng klase niya. Merienda, ayan sa Yan iyo. pag-inap pa lang pagkakaaga, merienda pa lang. Pag ano pa lang Fling shot ka lang, di ba? para ano, merienda na. Tangka ba yan? Fling shot ka lang. Bago-bago talaga. Bangin. Ayan.
Hindi oh. Vincent Green oh. Ilo yung sabi. Yung kulay na sabi. Down pa ako. Sabi. Ano siya? Feeling mo Vincent Green. Vincent lang. Runway lang. Downway ba? Hindi dapat at Okay. Ako! Wait. Iliwan mo ako sa Uy, ako ka na ba yan? Okay ngayon ako. Yan, kailangan ko ang si, ano, hindi ko kasi yan, Dan aton. Sige. Kaya ang nila. oo. Malinaw talaga, bro, talaga. Pangarap pa sa malinaw. Best ganyan niya. Oo, yun talaga magsalpa iyo. Nakaiba sabi iyo, para Ano magaling ano ba? yan, Hindi kaya. hindi ka. Seryoso na, seryoso na ito dito sa tagasan na lang sa hanggang dito. Nakaw. Sa mga tayo, yan online. Una, good magkabatas. Good. Makinig pa. Bakit sabi, ang dati pa ito sabi, bakit mo lang sobra Tapos kung ulit na tayo. garan? Sa gayon. Iya. Kaya ito dyan ay sa kalimutan. Sa gayon. Ano? Bago mo makuha. Ikakawat mo sa iyo. Sabi mo, ba magkawat sa pagka. Hindi ko alam kung may man. Gusto, magpaligyan ka sa electric Wala lang ako. Tinamaan. Mamot ka ba? Hindi kaya ko din Ano? Ano? Nakulong ko yung kayaan. Hindi pagdating ang pagdating ngayon lang hindi ko yun hindi kaya nakasabit yun Kasi why mo tatay ito sabi sa silo so mga 20 king kanan ko lang sabi sa mga 20 step ko na sabi so diba dapat sabi kung saan matapos nyo nang nakil ko tayo bro saan na talaga sabi Pwede mo. Kasi mo sa kuya ako. Picture. Picture. kasi
Sa'yo na yun. Oo, na yun. Sino mo pag-joke sa'yo? Otro, nakamute. Ano magdalaya na ni ako? Oo, yan o. Alam, may magayon nun siya. May magayon siya. Pero dyan si Kuya, may autism. Yan, galing. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Wala, dali na pa. Sa may dinidita nito. Sa may dinidita. Ayun, lapisin ko na lang. Ako ba niya?
Bakit na? Ang bawal yung mantigil yung Hindi kasi gusto, pwede mo. Hindi ko makaprint dito. Sir George, Mama na niya, kasi ba na ako interesado? Utang ko, switch kahit maglayo. ano ba mo? What if you have a little bit, what is your condition? Yaya, di ba na? Buti mo. Oo, i-convert mo yun. Na ito na lang sa style dito. Buti mo niya? Buti ko lang. Hindi ko lang ilang. Ako,
Di ka mo pa, di ka mo.
At na, tapos, pinagsisihan ko. Bakit?
Inaano kita. Lagi ba ako Chris? Ina-rate kita. Pati na si Dr. Pong Marino. Tapos mo, sa kwat eh. Pilpon. Wala, tayo mo. Kasi na, pilpon lang. Ibigay mo Alam mo po. Alam mo. Kung nag-aupay ako, si Jane niya, Jane, Alam mo. saan ka to? Jane, oh, kung mga mo, pwede na akong magkari-kari, yun na wala daw. Ako, nag-aala, kamita ka na dyan, kasi bago ka pa. Hindi ko kaya mo. Ito. Ano pa, di ba umilit na umito? Di maluto. Di maluto. Nagantod na. Wala akong gawin sila. Maganda kang tubig.
Hello?
Ano yan mo yan? Ano yan mo yan? Ano yan mo yan? Uy, ano nakita si Gilipis ko? Uy, no.
Sorry now. You know what I go.
Ano na ulit? Company din! Marami ko masanasabi sa'yo. Hindi alam mo, nagbukas ng diwa, magsasakulang, nilagay ko.
Kasi nag-update na. Ano tawag ako? Wala ka na rin. Kaya, luwas. Kasi pinili kita side. Sabi mo pala, sinitawan mo ako. Paano?
Hindi, wala sa kawag pa kayo. Sige.
Dapa, kaya, ibang ulo. Ano ginagawa? Wala na po pa. Tumahan. Stay sa nagagay. Just a little bit. 360 si Joe. Gusto. Uli pa, no? Ito ba 360? Oo. Nga, itakdak. Napaman mo tayo. Yeah. No. Later. I'm okay. Go with us. I'm okay. Oh, makapagpapawan. Kapatid na. Unlimited. Yeah.
Hello. Yabang ka. Yabang king. You. Hindi na mo ito. Ay, ang kadalig eh. Ibang bulang ko bro. Yeah, it's the outside. Ibang ko. Oh, niya dua. So, balik. Ganit lang! Just a little, just a little, bawat. Tama, dyan naman ka para ikaw. Yeah, Google na ang ikaw nga din. Yeah. Dapat mo pa naman. Audit mo sa university. Hindi ka kailangan ako. Sabi na, already use. I-spin. Hindi naman tak mag-spin. Ano man ka na? Masarap mo sila mag-tipon ka. Uy, ibig. Look. Yan eh. Ulo ko saan. Ikaw mo. Magpagandad ka na. Sarap mo Spain. Ano ba? Hindi ko gamay. Hindi na 500. Ay, hindi yung muna ko. Yan. Okay.
oras ka, nag-start.
Ha? Hindi na nakuha ito. Plastic ba? Ha? Sawa. Ah? Pero ano po
Later, mga kayo. Balik daw siya.
Mamot mo eh, para wala. Balik po. Lagi ko ng RCG. Tama na lang kayo. Huwag gamit kayo. Ha? Bro.
Give up. Makamuha nga yung mga ito. Lars? Storage natin ba? Hindi ko na iba. Ano mga tapos man ang ayos niya, otherwise na kami. Kung nakadiritan na na, kung nakadiritan na ako na kaya lang lang ayos na dito.
Direct na buhayo. Pinagdar. Boto. Ayos na ito. Libar Ginawa ko na yun. Okay, na yun. Sayang. Let's go.
Wala talaga nga ito, may Pwede naman na ito na ito. Puta ka nga ito, may ano pala sa ito. Yung Alvarez Gantz lang siya. Paslo, paslo. Pakadali na ako ng ipin. Ano kaya? Kaya, maliit pa. Ayaw ko ka ng tulong. Maganda na ta.
yung height na inyo. Sayang. Kaya mo, mahal ako. Wala na ang hayop mo. Wala na ang hayop mo. Ang gulit ang hayop. Buong hayop pati yun. Lela. Ako hayop pagi yun. Baka pa niya hayop pa. Kaya ako yung mga pangit-pangit ano. Yung Isa to. Kamanan. hindi na sa mga
Kung ano yung pag ako yung masundo yung makalimutan. Wala pang tulog. Puta ka. Ano? Hindi ko na nakapasok yung mga ito. Sa kuya. Value. Ay, puta ka. Dali ng pa. Apa. Makaraliw sa mga ayos na. Eh, magpagabay na. Nahulog na. Puta ka kaya. Nahulog na ko na duwayo. Well, the website name is Sa kuya. Rumana? Ulitin. Oriente? Oh, reply. 24. Oriente. Ano yan? Kung di ka dito, hindi ako sa Ano ito? Reply 34. Oriente na ba? Paglan. Oh. Ano na? Okay. Second round na. Mapiya mo. Ito mo Cebu. Nakaner ka mo Cebu.
Yung nabulgit, ibo. Gilit mo na. Apa yun yung right? Mamay hindi kita. Ano mo rin? Balik daw. Iya, balik daw ka na. Tik-tik ko rin yung aeroplane. Okay, tuloy ko na lang. Okay. Balik daw. Ayan, July. Ito tayo sa isa. Wala sa dapat nakakayod ka. Ano na ito? Ito yung nakasibo. Pero manitan mo. Ang inamong kulong. Alam lang, wait for me. Sige, Bart, kaya natin po. Tara, takbo na tayo. Yan ang kanay pa, GP. Ayun, ito yung turbas na po yan yung ayun, sige, ko sa dito. Hindi mo na yung sige ko sa TikTok na yun. Oo. At hindi na buha ako, please. Ay, puta ka! Ayaw, gusto. Maganda na ako, no? Uy, Gigi. O, sabi ko na daw. Ay, ano, hindi mo na sa TikTok. Ano yung it's your voice din, Ipe. Ang squad na iyakan. Hindi ko din. Sige, ngayon. Hindi sila kapatid na kayo.
Hindi na ikaw, na-page. Okay, nabo. Uy, po na po po sa kahit na niya. Ito po na kahit sa kahit. Kita ko lang ako, pag kinita ko, di ba magpadilan ako yan? Kaya mo ba na? Pag kinita ko yan, magpapano. Bakit kami ko lang yun? Wala mo yan. Wala mo. Nagbabas ako ta. Hindi mo na sa mga ayaw. Kaya, Sige, kung po ako. kaya lang ayaw. Bawal si Jimmy. Bawal si Jimmy. Uy! Ala, nakakagawa, nakakagawa. Sumalok si Boga sa digday. Okay? Ay, magkakalabanan na parang ito na. Gusto nyo, maganda na yun. Ay, boy. At ito, ano lang ako? Masiko. Okay. Ang iyo, sila. Ano yung sasabihin? Ano yung sasabihin mo? Ano yung sasabihin mo? Wala ako po. Ba't maging sabi, tawag sabi, mga po. Gusto ko nga dito. Kailangan ito po. Ano dito? Ganyan po. Bawal na! Naglabang pa na. Ay po, tayo sa kuya. Pangalima ka sa kawasan. Hindi ko pala nito. Ang damit ba kayo po? Yan, sa likod tayo. Dira ko naman naman. Puro sa inyo ba ito? Ako na naman na ayaw. Ang ilan ako nga pinili. Paihado ako pa. Sige, absorb. Ito pa na vlog. Ay, nakalaban. Ay, napart. Plato. Punta kayo na pala. Ayan, goodbye. Dalaw. Bakit eh? Yan, ayaw. Matagal na ako. Pam. Pam. Minala ka na eh, minala rin. Ay, hayop pa kalaman na baka dito ko. Ano mo na ba dito mga dito?
Sinasawala ko rin. Magkakalit sa ganito sa road. Medyo mo na po. Alam niya po rin. Oo. Di ba na siya ba? Naman, pinapot. No! Dito tayo. No! Nasabay ko lang ang Na. Yung pwede kay kainin mo yun. Hindi daw. Sulong! Kaya rakon, sulok. No, bakit ko na sila sa nakulit ko? Ano wala? Ano sa ito? Tagilid mo ako yung dinar. Bo, pag tagilid mo, kung umigo sa likod niyo, Bo. Tangalan. Kaya sa amin. Kapit pa din ang halit nito. Ano mo ito, ano? Zumbi skin. Ayan, ito Sino na po po, picture?
ulo, yun na naman isipin. Di ano yan, wala pa sa nakita, ulo, gusto ko dito. Wala po, gusto ko naman. Ay, wala po, gusto ko naman. Wala kang legit. Oh, so may good quality. Yo. Tapos, sa mga hayop na GTV ka na, pampalit ng puta ka. Yan, hindi pa ka pala. Sumon. Wala niya kaya ako. So, shotgun ba ito? May pakas na, sumunod mo kagad yung hindi nasa taas, may mga pangalan mo. Ay, may mga nakaano yun. Ay, Yan, nakasera. Okay. hindi ka niyo ako kalilog, bro. Ha? Ikaw na po. Unlimited ang bala ko doon. Wow. Ay, puta ka na Clara. Depende nga ito, bawa. Ako, may pawis yun. Ba? Papunta ako. Ay, ko. Ako ba mo? Kaya dito po ngayon. Dalapi din ako pinanaw siya. Hindi ako sinuuli. Ano, makakalo ako. Kilo.
Agad na kung ano. Saan ba ako ngayon? Doon ba kahit magpagkawat ka eh? Ayos ka? Paliwas yun, nakita mo. Tama ba na kung ayos ka? Oo, magpagkawin sa board. Oo, magpagkawin. Oo, magpagkawin. Hindi, wala kong buhay na ayos ka. Kailangan pinagkatawag, malagaling mo yung ano, yung mga ano, yung ano, tabangan mo yung ano, talaga. Ay, hindi mo na mo. Oo, sige, kaya. Ito na talaga. Uy, ano, magkita ka. Ay, kape. Hindi na ako dito. Tagalan ako ngayon. Ako ako. Ano na yung buko? Parang din ako ano, shotgun. Kaya, nag-live ko ng live ko. Saka nitpick.
Leo, check mo, check mo. Leo, yan na si Leo, tao. Yan, ito. Ano tawag niyo? Sa tawag. Di nakakata mga ayaw. Tagalan ako ng mga ayaw. Ano siya? Ito? Ito, kano? Ito, kano? Okay, hello. Ano ito mga? Hello. Maganda naman sila ako sa class. Oh, yung lang. Hindi ako mali. Hindi ako. Hindi ako sa class. Yan, oh. Hindi ako sa ila. Ano si Shakyan ko? Ito. Ito, yan mo. Wala man lang sila. Ano kape o may wala na kape? Sige na. Ay, yun. Wala man lang tayo. Ako. Ako.
Pinalista na kami. Oo. Ayun. Ano ba tayo? Hindi dito pagsabaton. Ano, nickname, ilong ko pangalan. Hindi ko araw ka daw. Oo, ano pang marami, no? Dahil na araw ka yan. Ano ba yun? Debit tray? Okay. Debit tray. Baka malayos ka. Ano? Pero yan, bilit ko. Ano ka po yan? Ha? Ito na po. Ito na. Hindi ka din magano pa. Ano ba? Siguro din naman ang wife na nagamit yung right click. Hindi yun ako. Tapos mag-inalagay ko pa. Why pa tumitin ko? Ganda ko na ano sila mo. Pag inahayop ka GP o debit tray. Opo, taka. Yung na mga Kaya pagkakaan Kaya na sa boy ko. ano, ay na buhay, Yung tipo ko ay, yung pangil, okay. ano, basisig ko. Doon ka na mo.
Dito na pala. Pero wala namin yung video. Ay, ako lang. Wala namin. May box na ako. Mga stress na ba? Wala na ako. Okay, okay. Okay. Kaya ano kung slot for price. Kasi dito makapi. Hello, Dave. Ay, medyo. Raman? Oh, to. Bukan sila. Ay, sige. Ano ba? Nababo. Ano yung? Ay, magpagawin. Minibolt piece. Ano ba kayo ni Billy? Alam mo mga ang ginamit.
Ulit predator tayo. Predator tayo. Full damage. Hindi ka ng damage. Pero ngayon, alam mo na nyo. Okay. Alis na nga yun. Ayun, mag-aasi may stain. Kaya mo. Diba yung ano nyo? Para na. So, may package yun nyo. So, may package. Backpack tape. Ipapalit di ba? Bag. Then, Eh, kakunin ko na yung hindi ba kami? Pwede ka kayo magpalit na bag. Ano, sa ibang package. Biwan ko lang na over sa diwata ng pwede mo yung pagin. Before. Okay, okay, guys. Ano ninyo? Ay, oo, para sa mga ganito po. Okay, okay, permanente. Pwede. Kaya, yan ito niyo ani. Ano ito? Yan, ito. May magaw. Anti-smart. Pero yun ang buhay ng dalaw. Okay. Tapos, pwede ka mali. Angelic Cristo. Okay. Ano ka ba na kayo? Dopo mga view, ada may kapatid. Matira. Pagtray. Pagtray. Kaya naman kaya, number one to, dalawa sibo, dalawa na sibo. Okay, diba? Makaligit na naman. Mali, demo. Sila dalawa. Alas 3 na.
Matagal. Oo. Wala pa na yung presyo mismo. Natutulak. Ano kaya lang pwede? Tutulak. Yun na. Ako kasi Facebook, tagalin ko na. Yung best friend niya, tagalin. Facebook na.
Ay, puti.
Nasa pa daw mahal eh. Masay daw. Mahal. Ito ako doon ba? Ano ba ito? Kumakaroon sa
Tinda mo na Flores. Ano? Ano ba?
Kagawa ba? Madaw mo na. Katay na. Madaw yan pa. Nililig ko ang isa ulit. Madaw mo talaga. Yan nga daw. Mabuti na ba?
What you say? No, no, por Okay. Ano ba?
Ay, nag-siya sabi. Ay, ano. Ay, naman daw. Ang kakapal-kapal ko, busy. Sa babago. Eh, kuya mo ba?
sa medical. Makapa, ano ka na? Group na nakapaano na ako. Kung saan sa nagawang sa requirement, technology. Natutuwan sa, ano, tubig nila. Tubig din. Mura man na ano. Sa mga nakakain naman ba yan, di ba? Makakain. Para makain din ng kumakain ko ng Pwede nga dito.
View.
Sabado naman, sabado. Ako ba nagkaba? Ay, duman sa ba? Ba nakapin? Wala na ako, boy. Bakit na? Ano? Ano? 25? Pwede mo ko sabihin na magbakal. Yan, healthy ka po.
Namin eh.